Malipat-lipat ng sakit mo, 2 taon ng sakit, diretso po. At dito ka na lang marap. Tayo ka muna, Mario. Diretso natin. Yan. Diretso. Relax lang ha, medyo matagal to ng konti. Tingnan natin. Todo. Relax. Oh. Tingnan. Relax. Tingnan. Tingnan pa. Oh, ano. Gusto mo na sa ito. Unahin mo na natin ito sa kabila. Pwede ka na pumunta dito. Hello, pwede ka na pumunta dito. Diretso na kami. Papuntahin mo na yan, patapos na tunay. Oo. Papuntahin mo na yung manugang mo. Sige. Relax. Higa. Sige, higa. Okay. Higa. Bitaw. Galaw. Ano? Bawasan ng sakit. Straight. Baba kamay. Wala. Straight. Sige. Relax pa. Tayo. Hinga. Hindi ka na patagilid. Ay sa kamarap, basta patagilid. Oo. Hindi ka na patagilid. Straight na katawan. Patagilid yan. Yan. Hawakan ko. Gangan pa. Relax na. Okay. Kabilang side. Straight pa. Ganyan ulit ko. Relax lang. Okay. Pag ka muna tatayo, inumin mo muna tubig mo. Para gumana yung hangin. Baka bigla kang tumayo. Ngayon, anong pakiramdam mo? Lakad. Try mo kung anong pinag-iba. Galaw mo yung mga katawan mo. Para magkaalaman na kung anong pinagbago. Anong nawalan sakit? Ano? Nawala na. Kahit isa. Wala natira. Wala. Shout out mo na asawa mo. Sabi mo, sunduin mo na ako. Sunduin mo na pala yung nanay mo. Biyanan mo. Kahit okay na. Nawala na sakit. Naangalat nyo ng mga kamay nyo. 2 years niya sakit to, di ba? 2 years mo. Lalak na natin. Upo na. Wala na nga. Sobrang dam, parang papit. Okay lang yan natunog. Huwag lang yung tulad kanina parang nagkapakan tunog. Lock. Kailangan mo lock. Lock. Nawala yung tunog. Lock. Nawala na. Okay. Lagyan na langis. Palagay ka sa tiyan mo. Balikat. Balakang. Salamat ha. Thank you so much po sa lahat na. Taga-saan ka? Moltalban. Mega shoutout sa Moltalban. Tapos ilang taon mo na sakit yan? 2 years. 2 years na. Kasama yung linis niya sa Spirit 1. Nakatama ka nang hindi nakikita ng mga mata. Kaya lagi masama pakiramdam mo. Ikaw. Tapos sumabay pa yung Stipnic tsaka Procel. Okay na. Salamat kay Kristo. Salamat po kay Jesus sa pagpala niyo sa kanya pagpapagaling.